Your dad is calling you. Sinapot. Kain po. Bagong luto. Mainit pa siya. Ano to? Nagluluto si mama ng merienda. Kain po tayo. Oh, ang init. Thank you, ma. Sarap. Sino may gusto? Pwede na magkaroon. Saging na saba, ginawang ito. Maruya ba ito sa Tagalog? Kasi sa sa Bicol, or sa Uwas. Yan, ligaw, sinapot. Kain. Sarap. Evan, you want some? It's still hot. You want some, anak? Oh, hot. Hot. Kain po. Bye.